hindi mo sa pigamay. Panong taba, hindi mo panong. Ay. Kagana kayo na ayaw na yung sakit ka mo ng ani, hilot-hilot ka. Ani pala sa kuha. Hubak, oh. Ha? Napay mas grabe si mo, tay. Ha? Napay grabe si mo, ha? Naga Santa Maria. Anak dia, nagbulay siya na gani, nagliso na ginawa. Ang kulot pa, eh. Ha? Yeah. Magbulay siya na, magliso ginawa. Kaya okay pa na, eh. Ito sila kay grabe ka. Ah. Ano ko pa? Lamay na tayo. Adong, yadmit ganito? Yadmit ganito to siya. Kung saan ito na pangalan mo tayo? Restituto. Restituto. Hindi kayo uy, kaya ito, ito sa Santa Maria. Sa Isinta, ito niya. Sa Isinta ilan? Ito ang pupiang. Upak, liso na ginawa. Mag-nebulizer na gani. Kaya na ka ginawa. Karoon na, wala na dito. Wala. Ang libo na po, mahal kayo mo bisik o kanang naing palay sa panahot. Layo lang niya pati spika. Ang panahot ay tibok lawas na tayo, pati ulo. Panahot na siya. Ang panahot, dili isa lang ka-porsyon. Kanan gina siya. Ulo hantod sa pinakakumagko, stiil sa ulo. Singot o gasingot o gamuli, panahot. Depende lang ka sa maigo. Bal, nga na ang panahot siyan ra sa siyan ray panahoton. Tanan pati ulo. Mana ning likod nato ron tayo maghayan ta tayo ha. Higa kita kay para maplasta. Kanilang kulog mo lisda nimo.